What's up mga bigan? It's me JZ and we are back here with another motovlog. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews, and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. So yun nga no mga bigan, today gusto ko lang i-share sa inyo yung in-upgrade ko sa aking MIUI 125. So itong upgrade na to mga bigan ay pwede rin po sa ibang motor tulad ng Beat, Soul-I, Click, SkyDrive at marami pang iba. So kumbaga, nasa sa inyo na lang kung paano nyo to papagawa or gagawin at depende na rin sa mga parts na available sa inyo. Itong upgrade na to mga bigan ay parte ng aking Project Classic. Kumbaga, itong concept na sinusundan ko ngayon ay classic build. So, gagawin kong classic looking. Alright, so modern classic ang gagawin kong modification dito sa MIUI 125 ko. Kasi bala ko dito mga bigan ay ilalaban ko sa show. Kumbaga para siyang scrambler type or cafe racer type yon. Yung mga design ng mga panahon na yon, ganun yung gagawin kong modification dito sa MIUI 125 natin. So, etong sa akin mga bigan ay pinagawa ko sa Marikina. So, mamaya sasabihin ko sa inyo kung saan ko ba to pinagawa. Ang una nating kinalikot mga bigan ay itong handlebar na assembly natin. So, kasama na rin dito yung speedometer and odometer. So, pinapalitan na natin yan. Pinalitan din natin yung handlebar natin. Hindi lang ito basta hinubadan ng cover, no? Pinalitan din talaga po natin to. And then, kung i-compare naman to sa stock, hindi siya tumaas or hindi bumaba. Parehas lang. Pero mas nag-widen siya. Mas makitid ng konti yung posisyon ng kamay dun sa stock. So, dito mas malapad. Kumbaga, mas malayo yung posisyon ng kamay. So, and then yung switches natin mga bigan, domino yan. So, makikita nyo naman. And then, yung gauge natin, marami naman mabibilan ng ganyan. Ang hindi lang palaging available ay itong handlebar mismo and then yung cover dun sa mismong post. Ito namang handle grip ko mga bigan, binagay ko po ito sa VIP seat cover natin na modern classic looking din. Nilagyan din natin to ng orasan para kapag nabiyahe tayo, subaybay pa rin natin yung oras. Kumbaga, pwede naman siguro sa relo pero mas mabilis tumingin kapag nandun mismo sa harap mo, diba? Nilagay ko pa rin yung cellphone holder kasi sobrang halaga ng cellphone sa ngayon. Kung merong tatawag or what, or kapag nabiyahe tayo sa lalamove, magagamit pa rin natin yung ating cellphone. And then itong side mirrors natin mga bigan ay ito po ay yung parang sa Fino or sa Scoopy na side mirrors para bumagay dun sa classic look na hinahabol natin. Yun! So tapos na yung ating project. Dito magsisimula yung project classic ng ating Mio. Nga pala ang may-ari nito, the white base hobbies ay si Sir Simon Lupe. Sir Simon, yun. Sa mga gusto magpagawa dito sa shop ni Sir ng naked na handlebar, saan nila matatagpuan itong shop ni Sir? Bali located siya sa Lilac Street, Marikina. 72 Lilac Street, Marikina. Yun. Sa mga gusto magpagawa, PM na kayo sa page, The White Base Hobbies. Pero ngayon sa Mio pa lang kami gumagawa Mio 3. MIUI 125. Yun. So, yung Facebook fan page nila nasa description box below para makita nyo kung paano nyo sila makakontakt and makapagpagawa rin kayo. Alright, so yun. Salamat sir. Okay, thank you. So, ang susunod ko siguro dito mga bigan ay itong mismong unahan ng ating motor na ine-naked natin tapos palalagyan natin ng isang headlight na bilog. So, kung medyo nai-imagine nyo na mga bigan, kung may mararecommend ko yung mga motor shop or machine shop na pwedeng gumawa nun, pwede nyo yung i-recommend sa akin, i-comment nyo lang sa baba or i-PM nyo ako sa fan page natin para naman masubukan natin at magtuloy-tuloy na itong project classic natin sa ating MIUI 125. Alright, again, yung link po ng page nung pinagpagawan ko nito ay nasa description box below. So, kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Atin yan eh.